make banana muffins. So, mayroon akong overripe na 9 bananas, 5 cups flour, 2 cups milk. Meron din akong powdered milk na 1 cup, 1 cup sugar, 1/2 cup cooking oil, 1/2 cup, lagyan natin ng choco chips, 1 teaspoon salt, 2 tablespoons baking, and mayroon akong 5 medium egg dito. Yan. Dadagdagan na rin natin ng banana flavoring and vanilla, 1 tablespoon vanilla. So, ang gagawin lang natin mga dito is i-mamas natin yung ating banana. Ayan. Kung meron kayong tinidor dyan, pwede naman yung tinidor gagamitin mo. So, ganun lang. Mamas natin. So, namas na natin yung ating banana. I-set aside muna natin. And then, ito, ihalo natin dito. Powder. Ihalo din natin. So, yung ating salt, i-dissolve natin sa ating milk. Now, ito mag-agan muna natin yung ating sugar. Natin yung ating milk. Add natin yung ating banana. Na cooking oil. And yung ating egg. Tira tayo para sa ibabaw na. Now, banana flavoring. So, ready na yung ating ingredients. Ilalagay na natin dyan sa baking pan. Gagawin natin dito sa ating baking pan, lagyan natin siya ng oil para hindi dumikit yung ating muffins. Ganun lang kasi guys. Pero kung may muffin liner kayo, pwede kayong gumamit ng muffin liner. Ayan. Pero ako wala akong available for today. So, ito ang gagamitin ko. Diretso na dito. Ganun lang. Para mamaya hindi siya mahirap tanggalin. Ayan. So, ready na siya. Lagyan. Now, lalagay na tayo.
Alright, ready na siya. Naka-preheat na rin yung ating oven ng 200. Temperature in 25 minutes. So, i-oven na natin siya. So, nilagyan ko muna ng chocolate bago siya i-oven. Here we go now.